Yun po yung kapatid ko mga katil. Dala po siya para pakain sa ating mga inahin. Yun po. Pinakain na po niya. Mga inahin natin parang parang nagugutom na sila sobra. Hindi po makaintay. Malagyan yung pagkain, yung lalagyan nila ng pagkain. Yung dalawa to isang buwan na po simula yung nakastahan sila. Yung pangatlo na po biglang umulit siyang nagpakasta kasi hindi po siya nabuntis yung primerong pakasta niya. So ngayon parang sigurado na po ako yan na mabuntis na po siya kasi sobrang yung simulang nakastahan yung isa, mga 2 week na po yata. Yan po ang kapatid ko. Sinong isa, hindi po siya makaintay na malagyan yung pagkain niya ng ito na dito sa kamoy. Malakas pang kumain ito. Sige, yan lang po. God bless po sa lahat. Bye bye. Love you all.